Hello po mga kamanong, kumusta naman po kayo? So, eto naman po ang ating planer. Ayan, si planer natin ay heavy duty na po yan. And then, quality na po siya. Pwede po kayong mag-select kung gaano kakapal ang gusto nyong ma-plane na kahoy. Meron po dito na 1.0, 1.5, and 2.0. 620 watts naman po siya with 220 to 240 volts. And then, syempre mga kamanong, may blade na po yung nakasama. And then, mga kamanong, meron na din po itong safety control. So, ayan, may accessories na din po siya. Meron na siyang carbon. Ayan po, pwede nyo pong i-check out sa Yellow Basket or sa link ng ating website. Check out nyo na.